Hello and welcome sa aking kauna-unahang channel guys. So, ito yung first time ko na magsasalita sa inyo sa harap ng camera and na-awkwardan pa rin ako hanggang ngayon. Ang topic natin for today is regarding doon sa PC na kauna-unahan ko rin nabuo, which is my editing and gaming PC. Yung lahat ng components na ipapakita ko sa inyo guys is in-order ko lang sa Amazon. Since alam nyo naman yung pandemic ngayon, hindi tayo pwedeng basta-basta na lumabas at pumunta sa mga physical stores. Since matagal na rin akong umu-order sa Amazon guys, doon ko na in-order lahat ng item. Ililink ko sa description sa baba lahat ng pangalan ng items. Ang gamit ko guys is Amazon Japan. Yung mga components na in-order ko guys sa Amazon is legit naman lahat. Okay naman at hindi nagka-problema. Matagal na ako actually umu-order sa Amazon ever since na nag-start ako ng trabaho dito sa Japan. Amazon na yung aking source of shopping. Pwede ka pumunta sa Akihabara. So, maraming PC components din doon. Pero sa sobrang laki ng Akihabara guys, may isip mo na lang din na sana umorder na lang ako sa Amazon para i-deliver na lang sa akin sa bahay. Kasi ang hirap magbuhat ng mga items guys kung wala ka naman sariling sasakyan dito sa Japan. Isasakay mo siya sa tren. Since eto na, nabuo ko na yung mismong PC, I plan to show you guys kung paano ko siya binuo. And also, including na rin yung mga parts and components na pagdesisyonan kung gamitin para magkaroon din kayo ng idea sa pricing. Don't worry guys, doon sa ipapakita ko sa inyo, meron din naman siyang mismong description ng specific components na pinili ko. For now guys, hindi ko na patatagalin. So panoorin na natin yung mismong video ng aking nabuong PC. Stay tuned!
Ayun na nga guys. So thank you sa pag-stay until the end ng video. So eto na yung mismong PC na binuo ko. Eto na yung ginagamit ko na pang editing ngayon, as well as pang gaming na rin. So dati ang pang editing ko lang is yung laptop ko. Since ang gamit ko sa pang editing is Filmora para sa video editing. And meron ako isang application na ginagamit guys, yung Blender na pang editing ng mga animation. Disclaimer alert, hindi ako affiliated ng Blender or Filmora. It's just that yun lang talaga yung gamit ko na pang editing. Dun sa mga application na yun, dati nung nag-edit ako, sobrang bigat guys. Yung specs ng laptop ko is i7 7700, 16GB of RAM with GTX 1050 Ti. Kaya niyang mag-video editing guys, pero matagal yung kanyang rendering. Regarding doon, sa rendering na yon, nag-decide talaga ako na buuin tong PC na to. So aside from that guys, nung tinry ko yung Blender na application sa laptop ko, mas lalo siyang mabigat. Kasi animation na talaga yun guys. So medyo nahirapan yung laptop ko. And I don't think magiging okay habang pinag-aaralan ko yung application kasi naaawa ako dun sa laptop. Kaya guys, kaya. Pero ayoko kasing ayokong i-force yung system ko sa ganong klaseng ganong kahirap na sitwasyon. Binild ko talaga tong unit na to para naman yung mga ganong klaseng mabibigat na graphics is kayang-kaya talaga niya. So kung meron kayong mga katanungan regarding sa components, check nyo lang yung description down below guys. Andun lahat ng links, pati yung mga applications sinabi ko, pati yung pricing nito. I'll try to link the international link sa Amazon and yung Amazon Japan para sa mga parts. Sa susunod kong content guys, ipapakita ko sa inyo yung performance nito. So, pabor to sa mga gamers. So, watch out for that, guys. Don't forget to subscribe, guys. And then, click the notification bell icon. As well as like and share kung meron kayong time para i-share to. Para naman, support na rin para sa akin. So, kung may mga questions kayo, comment down below. Babasahin ko, guys. Maraming salamat ulit, guys, sa inyong suporta sa aking kauna-unahang video. And I'll see you on the next one.